bay. So pauwi na kami. So salamat sa aking brother Tata, sa kanyang asawa si Anan. Wow! Medyo malayo pa yung dadaanan ng mga bay. So ayan. Kaya kay Garyo. Wow! Yung pinasamang hura na mo mga bay. So ito sa miyan ha. Bye bye! Bata, bye bye! Liligid jo. Kaya papagyuban. ayun yung balik basta naipayag-payag na imong papa diri. Kay init kayo. Samian, salamat ha. Wow. Ayun mga bay, uwi na kami. Grabe ang init pagpandong ko. Hindi ka init. Hina-hina mo bakleta. Wala tami. Eh magbaklay ko, magbami hingako ning isa oh. Ay! Hina. Lahi mo diri sa mua. Ang backline la diri mura nagadagan. Muna nga di ka matingala kung maulay ka pero hindi mo gubanta kay binaklayan dres bukid wa hina-hina dire. Mga bay. Yawa mga bali ning mais dire oy. Sabantan jipre dire. Sabantan jipre dire ba. Pag tagas na nita wala na dili na ni maagian. Nani, asa ding lumboy diri ta nganong nawala man? Sinasama ko yung ito na sunod sa akin kasi kukunin niya yung cellphone ng sanla mga bay. So wala silang cellphone dito, so wala na contact pag magtatawag tayo kaya bilhan na rin natin ang SIM card. Grabe kayo mo dalan sa dito. Kay Lika. Ikaw lo garagi mo ni dalan ta. Kay magmaoro man kay barag na dalan na gid siya kay dagan magtunob. Sayo man ni tag-agi gar. Kay dito man tag-agi oh. Ganto ra ningon sa tatay nga diri kapit sa kilid kawayanan. Katon dito shortcut man to. Shortcut. Grabe itong lugar na to. So, dati mga bay dito kami maglimas. Naya pa yung mga pantap dito ta. Saan manok? Silingan. Napuday kita bukanan dito dagi hapon no. Ditor. Ini dah dan lugar ng batuhan. Mul kalian. Gani. Dire lagi tong tagar. Mas dalit ha. Dito punta dapat sa kalibunan. Nga lagi sa bagong ning dalan dire. Tapat dah na pilot tulay sa sauna ko. Ayan ang sauna. Gamay-gamay rin sa pahan, wag mabaha na. Ako mamo na dito. So, yan. Grabe. Pinagpawisan tayo ng malaki mga bay. Hirap. Sabi ay hapit na overheat ang isa ay hapit na overheat di nakasaka kapuliki ay ubay kita tay tik sa babo ay sus ano naman ito gano'n kauli
niya kaulig tinuod ni. Dili ni wala-wala. Dili. Ano ba? Dili ka na. Oh. Video kita ni. Sa perbatan. Perbatan. Special Batman. Driver, perbatan. Ikaw man kay motor di sa kamo si sticker. Agtang ni. Dili ka agtang dai. Dili yo, likod. Bukton. Butang gusto ng balay. Butang likod di ay. Sige, text ni muna. Kan basa ka bulok ni. Hindi taka binabuhat na mahal kay na imong papilit taka. Mo reflect na gabi. Siga. Oh, wapo ni. Pangay na kasi masigas ba na gabi. Oh, imo naman mo gimog so ba. Kaya pa juga. Ano ta? So wala natin mga dala. Oh. Oh, muna yung lugar sa una mga bay. Ayun. Oh. Kawawa yung motor natin kasi 1534. Grabe katungason. Una may tay. Yan, sa tatay mga ba, hindi yan sumasakay ng motor kasi mas gusto niyang maglalakad daw para exercise. Ante, kapit rami ron dia. Nasa may neon dire. Nandito tayo sa Maramag, so hindi na tayo nakapag-video doon pag uwi natin kasi grabe ang ulan, so medyo mabasa pa kami. Grabe, so may madala kami mga bay at yung asawa ko parang hindi nabasa, walang basa, so pupunta kami dito kasi gusto niya kumain, so tignan natin, sasama tayo doon. So yan, uy, natin tayo ng video ah. Okay, so malapit na mag-ente mga bay. Subukan natin kumain ngayon. Grabe. Ay, nako. Uy, Christmas. So wala pa Christmas bay. Naka-Christmas dire. Mas mga bay. So iwan lang natin yung helmet natin dito. Patayin natin yung motor. Yan. Anta. Oh, yan na. Naramang ko tadi mga on. Oh, imong baga bre. So may mga dalang bulaklak siya mga bay. Kakain dito. Wow. Pinang ganun niyo? Hakik. So ayan mga bay, palabas na tayo sa Maramag. So tapos na po kami kumain at nagpasugba na rin kami mga bay para sa hapunan namin doon, para hindi na kami magluluto pagdating sa bahay. Kalawan murag padala ka hindi ka asang Kalawan dire. Alas 4 pa man siguro.
Alas 4 pa ba? Palawan berapa kita?